Mayro B and welcome back to my channel and to those who are new Welcome to Simple Life Overwaste Vlog guys and please don't forget to subscribe and hit the notification bell down below kung gusto niya lang naman para update kayo sa aking mga vlogs Well, for today's vlog guys, yung gagawin natin is magbibigay ako sa inyo ng honest review sa aking Acer Swift 2019. Kasi ang dami kong ano guys, ang dami kong nababasang comments. Like, uh, kamusta nga ba yung performance niya after ko siyang mabili or after ko siyang gamitin and ano yung webcam niya, kung malinaw nga ba yung webcam niya or kung uh, sakto lang ba yung screen, hindi ba ako naliliit, naliliitan. Ang dami mga tanong guys na hindi ko kayo may isa-isang sagutin. So, naisip ko na gawin na lang ako ng honest review dito sa Acer Swift 3 na ito. Para makatulong din sa inyo kasi alam ko during this time nag-iisip kayo kung ano ba yung maganda na laptop na bilhin para sa inyong pag-aaral lalong-lalo na ngayon na meron tayong distance learning. So, so this is a Windows 10 na uh, guys and yung processor niya is AMD Ryzen 3 kasi ang alam ko meron ng Ryzen 5 of course 14 inches lang siya and then meron siyang 8 GB DDR4 memory meron din siyang SSD guys 512 GB storage. Alam nyo ba guys na hinahalin tulad siya? Mayroon akong mga nababasang mga uh, reviews na hinahalin tulad siya sa isang MacBook. Which is, syempre, MacBook is MacBook but Acer is Acer. Because dahil doon sa logo niya nandito sa likod na instead of Apple, di ba, Acer yung nakalagay. So, and marami ding mga reviews na talagang maganda tong Acer Swift 3 2019 na ito. And, Yes, guys. Maganda talaga siya. This is my honest review na. So, nagamit ko siya like, ginagamit ko siya like everyday, guys. And, talagang gustong gusto ko yung ano niya, yung performance niya. Yung sa tinatanong yung performance. Kamusta? Yes, maganda yung performance niya. Super maganda talaga siya. As in, kapag binuksan ko siya, isa na yon kapag binuksan ko siya, ang bilis niyang buksan, guys. As in, seconds lang yung bibilangin mo, talagang ang bilis niyang magbukas, unlike sa aking ASOS, na talaga ang tagal niya magbukas, guys. And when it comes to, ano naman, kapag nag internet ka naman, gumagamit ka ng uh, internet, nagbo-browse ka, kahit ilang sites yung i-open mo, talagang hindi siya maglalag, hindi siya magahang, Ang bilis pa niya. Naisap ko nga minsan, dahil ba yun sa, of course, 5G yung ano namin, yung internet namin? Pero hindi eh, kasi yung ano yung sa Lenovo ng asawa ko, talagang, of course, iisang internet lang kami, pero napakabagal guys, talagang naghang, mag magantay ka ng minutes bago talagang makapunta ka sa isang site na siya. Unlike dito sa Acer na ito, talagang wala ako masabi dito. And yung keyboard, ang ganda niya talagang smooth, malambot siya, tapos hindi siya maingay unlike dun sa Asus ko na maingay talaga siya kasi hindi siya nakaano, hindi siya nakalubog guys, naka-oslay yung Asus na yon. And kapag magta-type ka talaga, talaga maingay siya. Pero ang ikinaganda ko naman doon sa Asus is yung speaker. Yun yung wala sa si Acer Swift 3 guys kasi kung ano, kung gaano ka uh, lakas yung speaker na Asus ganun naman kahina to. Pero hindi naman siya as in ganun kahina talaga guys. Kung baga, kung kayo mahilig kayo sa, alam niyo yung music or something na talagang gustong gusto, -gusto niyo yung maingay or malakas na sounds, well, wala kayo. Hindi, hindi, hindi to yung para sa inyo. Pero kung doon naman kayo talaga sa pag aral talaga na kailangan, kailangan yung malakas, mabilis siya, well, Acer Swift 3 guys, may -re recommend ko sa inyo talaga. Napakaganda niya. <laughs> <laughs> talagang yung sa e space pa lang, sa e storage pa lang, ang dami ko nang dinownload ng mga malalaking files, pero still, grabe, hindi ako nakaramdam ng kahit na anong paglalag or anything na mag-stop talaga siya. Kapakita ko sa inyo guys, kung ano yung sinasabi ko na napakabilis talaga niya, and yung magbubukas ka pa lang, talagang, huh. so, yanak off na siya, of course, bubuksan natin siya, at samahan niyo ako magbilang guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 20 seconds And bukas na siya guys Of course, magsasign in tayo And mabilis lang yun din siya Like that Ganun kabilis itong Acer Swift 3 na ito Yes guys At of course, magbubukas tayo ng ilang mga Ano? Ilang mga Browser dyan Tignan nyo, ang bilis niya. Mabukas ulit tayo. Yes, ganun siya kabilis. Ganyan siya kabilis. Ganyan siya kabilis, guys. Open natin yung YouTube. Yes, open natin yung iba pa. Yes, ganun siya kabilis. Open natin. Yes, ganun siya kabilis, guys. As in, itong SW Acer Swift 3 na, na ito. Since nung ginagamit ko siya, wow. Look at that. Ganun, guys. Okay, nakita nyo na kung gaano siya kabilis. Webcam. So, this is the webcam, guys. Hello, hello, hello. Ganito yung itsura ng webcam niya, guys. Medyo ano lang siya dito sa aking phone kasi hindi siya maano, hindi siya ma... <laughs> hindi siya ma-justify masyado ng aking camera. Pero, yan, yan, yan. Parang sa ano din siya, camera ng, ano, MacBook. From MacBook. Apple. Maganda yung webcam niya guys. Malaki. Talaga naka full screen yata. Ito. Hindi ko siya ginagamit actually kasi hindi naman ako nagpapakita ng mukha. Malinaw talaga siya guys kung ikukumpara ko siya sa ano ko, sa Asus ko. Yan. Lang screen. Kasi para sa akin, hindi ako mahilig sa malaki guys na mga laptop pa yung mabigat babigat. So this is just 14 inches. Tamang. So doon naman tayo sa speaker niya kung gaano nga ba siya kalakas so ipo fool natin siya i mean ganito muna and then so ganun lang siya kahina guys Tignan nyo. 23 na nga yung volume nyo, diba ganun lang siya kalakas guys he's way Yeah. There is. Unlike dun sa Asus ko, talagang kahit 10 lang siya guys, malakas na talaga siya. Pero hindi naman yun yung problema. Hindi yung problema sa akin yung ano na yan. Yung... So yun guys, yun lang yung concern ko. Yun, yun lang, yun lang siguro yung maano ko, yung sa speaker lang. And of course, dahil nga silver siya, eh yung mga marka ng kamay mo, may kita talaga. <laughs> Nakita nyo naman kanina, talaga may kita talaga siya, talagang alam niyo yun. Well, kahit naman siguro sa black na laptop, nakikita pa rin naman talaga yung mga marka ng kamay. So far, yun lang talaga yung concern ko. Overall, yung ano niya, yung performance niya super super maganda siya and yun na nga, yun sa isa pa siguro sa nagaganda na ko, of course doon sa, ano niya, yung sa RAM niya kasi malaki, of course, kasi pag malaki yung RAM, yung malaki din yung babayaran mo so dito na tayo sa kung magkano ko nga ba siya nabili, kasi ang dami rin nagtatanong ayoko sana sabihin, pero uh, dahil tinanong nyo, and of course isa-share ko rin sa inyo kung magkano ba talaga siya, so nabili namin siya guys ng, ano, ng original price niya was 649, yes nabili namin siya ng 649 euro. Kasi dito siya sa Finland namin siya nabili guys. Sa mga nagtatanong kung saan ko siya nabili. Ah, uh, dito po, dito ko po nabili sa Finland. So, 649 euro. Kayo na bahala guys mag-convert mag, mag nun into peso. e g EGM mo na lang. I-Google mo na lang. Okay? And, yun. So far, yun talaga yung honest review ko dito sa Acer Swift 3. Super. Super maganda yung performance niya. Maganda siya. And yun pa rin naman yung kung ano yung bibilhin nyo. Pero this is my honest review. Super maganda talaga siya. Ang bilis niya. Talaga, never pa ako nakaranas ng ano, ng naglalag talaga siya or nagahang ganun. Super, wala. So, yun. Ayun po. Sana nakatulong ako sa inyo. And I hope to see you guys in my next one. Don't forget to subscribe. Bye-bye. God bless.